So check check is 902. So let's start our live stream. 905. So let's see. Let's scan the market first. We're waiting for the others. So 902 905 so start na tayo so first of all I'm not saying that this is the very best but this is one of the best strategy and one of the best brokers that I have So why we started twenty thousand not dollars peso from our account and we are down by 1300 pesos which is big but what is this 20,000 minus 18,778.99 divided by 18,778.99 that is 6.5% down but with but there's no problem but because we already got out of the our position so Ang kagandahan kasi sa AAA equities, bago ko lang ito nabuksan, March, kailan ba yun? Hmm. I think this is March 8. Buksan ko to March 8. No, March 9. And, mabilis lang sila eh. Pinadala ko lang yung sulat sa kanila. Then, nag, uh, ano lang ako, nag-deposit nag dito using my debit card, BDO. So, what is good in this broker? So, for example, dito sa Tugo, diba? Si Tugo bumagsak. So gusto mo siyang saluhin without even shaking the chart. So, how to do that? So, dahil bear market ngayon, COVID-19. So, diba bumagsak si Tugo, no? So, ito yung pinakamatinding support ni Tugo. Pero, if I were you for now is sa mga transport transportation na ano is not very good pa di ba so for example yan yung support is bigla siya nag-gap down so where with where is the next support so let's go to monthly chart So, that is the support level na una niyang binasag. So, sumunod naman sa weekly chart, ito yung pinakamatinding support. Ano? So, for example, dahil ano tayo, uh, yung uh, conservative tayo. Let's go for one day, no? So, yan yung binagsakan niya. Nagbukas siya dyan, tapos bumagsak siya na bumagsak. As if you will go to the hourly chart, ano nangyari? Bagsak, then you will go to the 5-minute chart. Ganito nangyari, gap down, gap down, gap down. Tapos biglang, nagka ganito. Kumangat, bigla. Pero, di mo magagawa yan kung yung manual, ano lang, manual uh, buying or pwede kung marami kang pera, pero kung konti lang yung pera mo, pwede ka mag-set sa AAA equities. For example, to go, ganito ang gawin mo. Uh, mag-set ka ng buy order good till cancelled end of ano to? ibig sabihin ng IOC good till date lang and good till cancelled yung ginagamit ko nito eh so what is the meaning of IOC what is the the meaning of IOC order in AA equities so So immediate or cancel order is to buy all or part immediately and cancels any unfilled portion. Okay, so understand na natin. Understood na natin IOC order. Meaning, pag sakali, meron kang uh, 3,000 uh, shares or let's say, say 2,000 shares. And then sa bid and ask dito, ay example to go bid and ask. 3,000 shares. Tapos ito ay 1,000 lang. 1000 lang available, nabili mo to pag binili, na trigger yung buy order mo is automatic ma cancel yung ibang uh, shares. So bali 1000 1.1 1.1 na yung mabili mo. So ganyan lang kadali sa to go. Pero it depends on your strategy pa rin kasi tulad yan, bear market, tulad ko, hindi ko bibili niyan na sa baba na sa baba ng blue eh. Sell off eh. So Pwede ka rin mag-set ng stop loss. Dito ko na proteksyonan yung aking kapital. Wala na ako binili ngayon. Sa portfolio ko, wala na. So, dito ko siya kasi na-trigger yung yung eh, order list natin. Order search March 8. So, Apo na filled DMCI filled din yung sell niya. Kaunti-kaunti lang kasi maliit lang yung pera natin. No? So, filled yung order niya. Na-trigger yung stop loss niya. So, this is a broker na merong automatic stop loss. Paano mo gawin? Sample, automatic stop loss. Sample, meron ka ng shares sa to-go. So, do doon ka lang sa, iset mo muna yung shares mo dito. Example, meron kang 2,000 shares dyan. And then, mag-stop loss ka ng uh, ano ba yung last price ngayon. Example, 6.05. And then, 5. Yung stop loss niya hanggang ano lang siya yung kung anong na dito dito sa bid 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 portion yan yung allowable stop loss niya for that day pero pag sakali may bibigay pa yung bid na mababa pa pwede na siyang wag set ng stop loss diyan so iset mo muna to 2000 and then kung kung what is your stop loss di ba sample 605 stop loss conditional order so limit wala na may iba ah uh, i-slide mo lang to, sell limit, then good deal cancelled, then conditional orders, last price, then kung ano yung price mo, iulit mo yung 5.3. Yung 5.3 ah uh, bakit 5.3? Bid and ask. That is 5.3. Sa sa example, yung bias mo, example, ito 5.5. So, ikat mo na sa 5. So, ang gagawin mo, i-type mo lang yung 5.3 dyan. 5.3. Dito, 5.3, conditional order. So, it good till cancel. So, ayaw mong tumingin ng market for one week, pero gusto mo siyang, pag bumaba, iti-trigger mo dyan. So, sell. Boom. Click sell. Confirm order. Ayan. Pending trigger. Makikita mo dyan sa order list. May pending trigger siya. Wala pa akong binili, di ba? Wala pa akong binili. Nag-pending pending trigger na siya. So, sample lang yun sa kung may order ka. So, edi eh, ko alam if ma-reject to pagpasok ng market bukas. Yun pala, ang trading hours natin bukas hanggang alauna lang, no? 9 o'clock yung pre-open. 9.30 yung trading start. And then, 1pm. So, tingnan yun sa Investograms. Meron siya nakalagay dito na uh, just in PSE trading hours. No? So, the Philippine stock market. So, Monday, March 16, March 17 to April 14, 9 a.m. yung pre-open niya. Yeah? 30, 9.30 a.m. market open, 12.45 pre-close and run off trading at last. Mabilis lang yung trading natin ngayon. So, market close 1 p.m. Pero sa run off ibig sabihin, uh, dito ka pwede magbenta. Pero di ko alam kung pwede ka makabili. So, basta run off yan. Yung mangyayari sa trading hours. So, let's hope and pray na di na ito babagsak-bagsak pa si market. Pero tingnan natin may opportunities niya. So, pwede ka mag-set ng sample. Gusto mo mag-trade ng bounce. ba diba? For example, ito. Uh, ito yung kaibahan ni AAA Equities kasi example, mag-sell off, mag-sell ka sa nakabili ka na, nakabili ka na no, na-trigger yung buy limit mo. Pwede ka mag-buy eh, buy limit din, buy at 6.9. Ah, uh, example, uh, limit order naman yung lagi, good till day, till cancel. So, example, 5,000 shares. Kulang yung pera mo. 2,000 shares, 13,800. So, kaya. So, buy at 3, 6.9. So, hindi mo na kailangan, ano. So, ganyan ang nangyayari. Buy. So, OMS accepted. So, bukas, magka-trigger yan, bibi, makakabili ka. I cancel mo. Pwede mo cancel yan. Ngayon. Ayaw mo. Cancel, cancel, confirm order. So, pwede mo i-cancel siya. So, okay siya, di ba? May cancel mo kaagad. So, kung buko, hindi mo kinancel yon bukas, pag na-trigger yon automatic lalabas sa portfolio mo. So, pwede mo siyang expand. Makikita. Ah. So, dyan, more column. So, pag meron na siya dyan, nakalagay na sa dyan. Meron ng percentage dyan, loss or win. So, green or red. So, dyan makikita. Pwede ka rin mag-sell ng uh, katulad nyan. So, resistance. I-sell mo dyan, 19.9. Okay, sell. Ganyan pa rin. Example, 3,000 shares. Ganyan. Uh, till day, conditional orders. Last price. Pwede mo siyang i-sell dyan. 5.3 automatic. Yun. Ah, sorry. Dito ka sa conditional orders pala. Sell at 5.3 conditional order. Last price. Greater than or equal. So, ibig sabihin, pag biglang umangat, at saka hindi yung, na hit yung, konti lang yung nakuha, 1,000 shares lang, is ibibenta niya sa mga matataas. Yan maganda sa, ang uh, tawag nito sa, uh, sell on resistance dyan. Pwede mo siyang gawin. Pwede mo equal or less than or equal. Pwede mo equal talaga sa price na yan. So, pag nakuha yung 5.3, ah, sorry, ah, uh, yun ba yung 19.9 tayo eh. 19.9. Pag nakuha dyan, 19.9 19.9 tapos greater than or equal pag lumagpas 19.20 naging 20 ibibenta e, niya pa rin yon kasi greater dan eh. O pag equal, 19.9 lang. Hintay siya ulit ng sample yung na-fill na, na sell mo is 1,000 lang. So, hintay niya ulit yung 19.9. Babagsak na naman yung 19.9. Makuha niya lahat ng 3,000 shares mo. So, 2,000 shares bago i-fill niya lahat yon So, ganun yung AAA equities. Meron siyang automatic stop loss, breakout buying, uh, sell on resistance, bounce buying. Meron siya dito. So, pwede kayo magbukas dito di ako affiliate nito basta ginamit ko lang siya at maganda siya dahil napoprotect uh, yung capital mo in times like this lalo na to sa COVID-19 so let's see if meron pa ba tayong tradable stocks for now uh, yung iba kung marami kang pera so Ayala Corporation pwede mong i-bounce yan yung mga blue chips company pwede so si Togo, hindi siya Pasok sa aking buying pattern yan, hindi rin. Hindi, si Aba. So, downtrend. Hintayin ko munang pamasok dito. So, si Aba Core. So, ito yung mga strategies natin in a bearish market ngayon. So, kailangan natin mag-adapt. Kung hindi, ta hindi tayo nag-adapt, ah, uh, delikado kasi yung mga uh, matatalo tayo at matatalo, di ba? So, remember, always adapt to the condition of the market. So, si ABS, CBN, so, bigla na sila parang may bounce na mangyayari, pero para lang. Kasi, of course, tulad yan, ABSP, oh, support yan eh. So, nagre-react talaga yan, pero hindi natin alam kung hanggang kailan yan nag-hold dyan. So, hindi mo na tayo mag-expect ng reversal. Pag nakabili ka ngayong umaga, sa Agpol, pwede mo siyang i-move yung, i-trail yung stop din dito. Pwede rin. So, pwede natin i-discuss next time kung paano mag-trail lang stock dito sa AAA equities. Nagawa ko na rin yon sa anong stock ba yung tinitrail ko dito no? Uh, hindi sa DMCI eh. March 1 ba yon March 8 ba ito nabuksan? March 1, search natin. Search, search, search. Marami na ako nabili nito. Cancel, loss win loss sa ACX ba yan? ACX ba yan? ACX ba yan? Hindi. Mm, ACX yata yan. Basta na trigger yung ano ko yung trail stop ko kasi tinitrail ko siya kagad nung na-positive na siya. Na so ACX now is not good to buy. So, let's see ACR, puro downtrend talaga to. So, if you want to participate this, sure, should know how to bottom pick. Pag gusto yung participate, pero ako ayaw ko muna mag-participate. I am waiting for the right time to come. Katulad ng aking Coins Pro. So, si Coins Pro, kanina bumili tayo dahil na-hold pa natin siya na eh. Si... Masamay si, si Coins.ph natin coins.ph. Meron pa tayong hinode na dito sa coins.ph na XRP. So, bagsak yung value ni XRP, no? XRP, BCH, kasi parang peg siya sana, eh. Sa, kung login pa tayo dyan. Ewan, basta naka-hold pa ako kay XRP doon sa coins.ph. Meron tayong 100,000 at ah, 240 sana. Tapos bumagsak naman siya. Pero dito, meron tayong 1,000 mahigit uh, naging 20,000 na sana yon nung umangat siya dito, di ba? Pero naka-hold pa tayo eh. Hindi ko siya nabantayan na eh. So, bumagsak pala si XRP dahil yung US dollar din na, na, pera ay bumagsak. So, ang ginawa ko kanina, nakita ko naman to si XRP, bumili na tayo ulit. Kasi so, titignan mo sa world, uh, sa trading view, si XRP and BCH, bumili ako kay BCH din. BCH, bagsak na bagsak, no? Wala sa buying criteria natin, no? Pero, dyan sa, dyan sa linya. eh, pag, pag nakikita mo mga support dito, yun, mimili tayo. Hold, buy and hold lang. So, pagbagsak, kasi crypto naman to, babalik din to. Tingnan nyo pag ano, pag na-okay na yung COVID na yan. Babag, tingnan nyo, eto, dito siya binagsak. Pero pag nag-touch dito at yung reaction ay hindi breakout, bibenta natin to dito. XRP din, sobrang baba ni XRP, so sarap bilhin, no? eh, uh, QR, XRP, USD. So, bumili tayo kanina. XRP and BCH, maliit lang. 4,500 pesos. Bawat isa. So, 9K yung ating binili. Dito tayo bumili kay XRP, no? 7 point... Ito yung field orders natin. 9K sa BCH. So, BCH by Uh, ang price niya 9K, but 2, 2, 3. So, yung BCH doon kanina. Yung XRP natin is 7.78. So, kanina dito tayo nakabili. So, ang XRP ngayon ganyan. So, maraming benta. So, ewan ko lang kung ano yung thinking nyo. Baka yung gusto nyo is buy high, sell low. Baka ganon. So, sa akin naman, buy low, sell high naman tayo eh kung uptrend, so of course bounce. Bounce yung bibilhin pag ganun, buy low, sell high. Or kung breakout, kung malakas talaga, pwede breakout. Kaso yung mga bear market na katulad nyo yun, is maraming false breakout. So do not expect na tuloy-tuloy yung breakout. Pag nag-breakout siya, kung mag-breakout man, is hindi siya tuloy-tuloy. So, si Annie nag-sideways. So, hindi mo na tayo bilhin yan. Wala tayo bibilhin dyan si AP, wala rin, Aboytis, APC, APL, Apo, uh, Apex, Magsak, lahat, Ara, AT, ATI, ATN, TNB, AUB, Axilom. Si Axilom, oh, parang papasok mo si Axilom. No? So, grabe yung mga RSI. No? Bagsak na bagsak. So, si Axelong, yon downtrend pero wala naman siyang support eh pag makikita ko si Axelong walang major support kasi bagsak na eh 2.5 pong bagsakan so parang ano siya parang sili, uh, kung ano all time high na play sa going long going short naman tayo so saan siya binili dito so ang sa akin strategy hindi mo na ako bibili una muna mauna muna kayo ayaw ko mong mauna eh. So, hintayin ko muna mag, uh, papasok siya dito. And doon ako mag-decide if I will buy or not. So, wala muna tayo. Na trade muna for the meantime. B-Core, B-Core. Matindi rin tong run ni B-Core biglaan. Tapos biglang bagsak pala. Niloko lang sila. At yung iba naman, naipit naman dito. Tayo wala tayong ipit dyan kasi dyan MFI sobrang taas. And then ito, sobrang lakas. But, of course, kung nakabili tayo dyan, meron tayong stops na nilalagay dyan. Kasi ito'y pula equities yung broker natin. Eh. So, stop. Pag bumagsak, eh, protected yung capital natin. Talo nga, pero konti lang. Next day, makabawi tayo dyan. So, pag nakabawi tayo, kailangan mga 100% natin to, pwede eh magiging 100% yan. Sige lang, basta opportunity to. Kaya mag-alala, hindi to, ano, hindi forever. So, walang forever. Pati sa stock market, wala rin forever. So, BRN. So, si BRN, ibang klase, no? Boom, bagsak, binili. Dito talaga binili, oh. Bagsak ng konti. Stop hunt lang. So, baka may nag-set na ng orders dito. Katulad ko, example, malaki yung portfolio ko, AAA equities gamit ko. Ano pa ba yung ibang mga brokers na mayroong stop loss dyan? Na automatic. A first MetroSec ba yun? So, discover nyo yung mga broker na mayroong automatic stop, automatic sell, mga no, ganun. Mabilis yung execution. So, CA, CUB, CUT, CDC, So, hindi yan Centers for Disease Control. Ha? Baka bubili kayo dyan. Parang euro lang. SEB, CEI, CEU, China Bank, CHIB, CHP, CIC, CIP, so, CLI, CNPF, lahat talaga ng sector, bagsak, no? Coal, call financial ang kagandahan niya sa triple equities pala. Pakita natin yung heat map. So during trading time, makita natin yung heat map diyan. Example trades 'yan, no. Nung time na 'yon, makita natin kung anong nangyari sa Diba? So makita natin kung ano yung malaking buying, ano, kung ano yung pinakamalaking malamang volume. So pag nakita natin dito green, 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 so maraming volume, maraming buying volume dyan nangyari. During trading hours, gamit na gamit to. Talo na pag ikaw ay uh, chupitero. No? Nagchuchupit lang sa market. Gamit na gamit to. Click mo ganyan, no? Oh. Makita mo, MPI, ano yung ano niya, change niya ngayon. So, pag sakali, nakita mo na dyan, titingin ka na naman sa chart ulit. Kung buying ba to, selling ba to. Ganyan, di ba? So, gamit na gamit siya sa triple equities, meron siyang heat map, which is very useful for traders na lalo na pag full-time trader. Ako naman mo full-time work pero di ko na to titingnan. Kung hindi la ako na, kung hindi pa ako nakabili, meron akong titingnan titingin ako dito tapos magse-set na lang ako limit order dito sa trade diyan. Magse-set ako ng limit order, search ko na yung stock sa hali. MPI. Okay, so ganyan ang mangyayari. Set ka ng limit order and then buy. Hindi ka mag-set ng high masyado. Kasi buy low sell high tayo. Lalo na ngayon, bear market. So, si PVB, pag sa, sa bull market, okay lang yung mga bounce. Bounce na yan yung sa uptrend, okay na okay yun. Pag sa bear market, range trade lang muna. Wala muna ng trend follow, trend follow ngayon kasi wala pang ano eh. Wala pang reversal. So, of course, if you want to have more income in this stock market, you should have enough capital. Hindi lang 20,000. Yung 20,000 na yan, hindi ka mabubuhay lang na pag full-time trader ka. So, DMC, DMP, ito na mga, mga ating, ano, pang retirement to Or, in the long run, 10 years from now, 5 years from now, yung mga targets natin. DNL. So, if you're not yet investing in the Philippine stock market, mag-invest na kayo. Now is the time. Hindi talaga, hindi ibig sabihin, now is the time ay bibili ka na, kundi magbukas ka na ng account and save capital. Kasi, meron tong mga opportunity at meron tong malaking opportunity to. Pag natapos na yung mga lockdown natin dyan, yung mga, ano ano mga fear, yung kinakatakutan -ta ng mga investor, pag na-contain na tong virus na to, and let's pray na ma-contain to, lilipad at lilipad tong market na to. Emperador nga eh. Bakit si Emperador lumipad? Kasi yung iba, akala nila, pag uminom ka na maraming alkohol, mamatay si Corona. Kaya ganyan Oh. No? Astig! 24% Emperador. So maraming inuman ngayon. Lalo na, nakalockdown ng mga tao. Nasa bahay lang. So yung iba, nagiinom siguro ng Emperador. So si Euro, kung um buong, ewan ko, hype lang ba ito? Or, ano ba yung news ni Euro? Uh, tignan natin, material information transaction, bakit ganyan kabilis ang lipad ni Euro? Tignan natin. Dito ako eh, dito ako nag-iisip nag eh, nung eto pa lang na araw, sabi ko ay, baka si Euro, kasi med, med, medical laboratories to eh, baka nung NCOV nag-announce, bibili siguro ako neto. Nag-isip lang ako nung umaga, nung kahaponan, biglang lumipad. Hindi ko na ibili, hindi ko na, hindi ako nakabili. Bakit hindi ako nakabili? O oh, wala sa strategy ko eh. Hindi siya pasok sa aking trading strategy eh. Pero kung sa, uh, anong tawag nito sa news niya sana, or sa mga news is, dapat siyang bilhin. Pero di ako news-based trader, so hindi ako nakabili. Okay lang. Pero kung breakout trader sana, nakabili pa rin ako sana. Eh, di pa rin ako breakout trader that time dahil full-time. May full-time job ako eh. And this time, this time, hindi ko pa na-discover yung AAA equities. No? Wala pa akong port, uh, account niya. Siguro kung meron na sana, nag-set ako ng breakout order ba ngayon or position order dito sa ilalim. Hindi natin alam. That time pa. Yan ibig sabihin when preparation meets opportunity. Walang, walang ano eh. Oh, kita niyo ba yan? Kung ilang percent, 148 percent in ilang araw yan. So, kung titignan natin ilang days, for example, simula dyan, papunta rito. That is 21 bars, uh, 33 days, 1 month. So, double your money na. So, let's see the other stocks, euro. So, si euro ngayon, siguro ay bibili to ulit dahil nasa support na naman. Hindi natin alam next week. So, ako, hindi ba na ako mamimili pa rin. Kahit ganyan, itsura. Wala pa rin tayong bibilhin dyan. So, baka si FAP biglang gumalaw to. Eh, nagkaroon na ng virus, FAP. Hindi natin alam. Si FB, San Miguel Foods. Aba, ito mga ganito mga pagkain siguro gagalaw to no kasi food panic buying na eh so hindi natin alam pero hindi pa rin ako mamimili eh. dahil wala pa rin hindi pa rin pasok sa buying strategy so sensya sensya kayo pwede kayo maging aggressive no problem pero pwede naman maging aggressive eh, kasi may automatic stop naman tayo eh. stop loss pero let's wait first let's be skeptical muna for now. So, feel Invest, biglang binili naman. So, that is 0.95 na ngayon, 0.96. Sarap na ang bilihan ng stock ngayon. Ano? Pwede kayo mag-position ngayon na. Uh, let's see if this is a good risk to reward. No? so let's if you will put your stop here and you will put your take profit this level that is one is to one one is to one you risk to reward that's good but not not very good <laughs> kasi ang aking criteria is here ito sa blue uh, masyado siyang one is to one lang malapit So FNI that is food, FPH, FPH, FPI, fruit. Ito si frutas. Ito. This is it. Si frutas, nakatlos ko na rin to dito. So si frutas, wow. Ito, support talaga to eh. So kung frutas ang pag-usapan, kasi kailangan natin i-boost yung immune system natin, so matindi rin to si fruit. 17% ka lang pag nag-cut ka. Dito naman, 16%. 1 is to 1 and 1 is to 0.9 pa to. Pero kung babasayan natin yung uh, support to the next support magiging resistance is this one. Yan yung ating gagawing uh, resistance. And gagawin natin support. So if risk to reward ang gagawin natin dito kayo right? po. Ganyan. Ito ganyan. Pwede ba yan? 1 is to 1.89. Okay na rin po. 14.88. So, kung 14, i-lessen mo pa yung risk mo. Divide 3. Kung i-divide 3 yung port mo. 14.88 divide 3. 496 lang, 5%. Okay ba yun? So, let's sa titin natin bukas. Huwag muna tayo mag ng order. Ah uh, titin natin bid and ask network. Si bid. Sa so, 115. 115 siya matibay. Yung support. So, 115 Pwede tayo makisakay dito. Kasi tibay niya ilalim eh. Siyempre, bibili talaga to. Kung 1.15, mas, mas maliit yung ating risk. If bibili tayo 1.15 kung babalik. Kung hindi babalik, di wala problema. 1.15, set dyan, set dyan. One fifteen. Target, 267. Kung dito ka mag-risk uh, yan. Sa 115. Ang low is ganyan, target. So, that is 2.67. 13% divided by 3 natin, 18,000. 18,000 divided by 3. 18,000 divided by 3. 6,000 So, bibili tayo kay fruit Frutas Incorporated 115 Sasakyan natin si 115 Kung mahit si 115, okay lang Kung hindi, hindi ba, bye Bye-bye Mahit si 115 and then mastap siya sa Low Which is 1 1 ba si low? 1 kung 1 stop loss price 1 1304 okay kung aabot uh, siya sa 1 so lalo na si 1 4.84 million so 0.99 kung abutin ba natin si 0.99 pag nabasag si 1 dyan na tayo magbenta no sige daw sige daw so 0.99 1391 1391 plus 2 commission divided by 3 5.3% lang okay lang yan Arga. so by so gagawin natin is si fruit uh good till cancel da cancel

18,778 divided by 3. 6,2. So, 6,000 lang. So, that is 5,000 shares. Yan lang. Buy at 1.55. Good. Tokens. So, that is buy. So, tingnan natin sa order list. Cancel natin lahat yun eh. Buy. Putas. Buy. Confirm order. So, bukas. Ayan, oh, accepted na siya. So, bukas. Buy na siya. So, mag-set na tayo kaagad ng 0.99 uh, conditional order. Sell tayo. Quantity is 5,000 shares. Hindi pa tayo nakabili, pero nag-set na tayo. Ah. 0.99. 0.99. Yan. Cancel pa rin. Ganyan. Conditional orders, last price. Equal. 0.99 tayo magbibenta. 0.99. So that is the last price sell 0.99 confirm order. So pen pending trigger meron tayo 0.99. So buy natin 5,000 0.99 yung trigger natin. Paano natin benta? So ang ating target price na lang magset na tayo target target price automatically at de kung tingnan natin sa 1 kano ba yung pinaka-tending resistance niyon. Million din yung ating target, million. So, sa aking dito, dito is 155. No? Mag-aala mag, big, mag si 155. So, let's go to konting sa may support. Ito, resistance. Diyan, sa zone na yan, hahanapin natin yung ano, 1.6, yung mabigat-bigat. 191K, 1.6. Abutin ba si 1.6 ngayon? Hindi mo na siguro. No? Ito si 1.5, matindi rin yan. Tagay natin si magnet. Kung 1.5, kaya na yung risk to natin. Minus 2.19 pa rin kung 1.5. Kasi 135,000 na yun eh. 1.49 sell. 1.49 pending trigger sell. 1.49 general that is how much shares yan? 5,000. Mabutin dyan, okay lang. Hindi abutin, yung ba eh? Kung biglaan to, biglaan. Pag uh, nakaangat tayo yung ating order, tatanggalin natin tong pending trigger na to. Then, i-tail stop na natin. Hindi na tayo magano. Last price. Kung biglaan lang to ba, ang angat. Ito yung kukunin natin. Uh, greater than or equal tayo pag selling tayo. And then, iset natin for 31 lang. Then, last price. Uh, 1.49 no? sell at 1.49 5000 shares pending trigger go so so meron na akong pending trigger sa stop loss meron akong pending trigger sa sell sa dyan and then meron akong buy order o bukas pag tumama sa 1.15 pag hindi siya na nahuli yung 1.15 eh, hindi siya nakakabili yung ano niya yan yung yung ano niya kasi nasa support na tayo eh pag nakuha bumagsak pa eh diba bay 5.0 something percent so that is 18,000 18 Kabe 18. yung ating summary ngayon uh, account summary which is 30,000 eh 18778 uh, 18, 18778 18778 times .056 lang So, tatalo tayo 1K pagsakani. Si Frutas. So, all stocks. Frutas na tayo. Nabili tayo isa. Mayroon yung uh, plan sa isa. Next is, napatay ng ibang mga support na matitindi. And Frutas is good for the health. Bili na bili ng Frutas ngayon. Frutas. so that is globe gma7 gmap gph green so gsmi ako si gsmi paangat na naman to syempre may lasingan na mangyayari pag sakali nasa stay at home lang tayo ko naman din na tayo lasing eh bibili tayo ng mga prutas lang for good health so si wholesome So that is still dangerous. House. Si house sideways naman si house. Oh. Pero may malaki pa itong pag-asang pabagsak siya. Ganyan, nangyari. Parang volatile masyado. So, HVN. Lalo to si HVN. Ganyan din. IICT. IDC. IMI. IMP. Ionex. Ah, ito pala. Ito pala yung na uh, pending trigger sa akin. Kasi nakabili ako kay Ion. Dito ako nakabili kay Ion eh. Tapos nalitrail stop ako. Kinabukasan, biglang binagsakan. Pero positive pa rin ako sa aking buying sa pagbili ko niyan. Positive yung profit. So CIS, ISM. So dito sa mga hypers dito yung iba sabi nila ASM daw kung ano nung balita yung sinasabi nila yung iba iwa ko lang baka naipit so yun ang mahirap sa sunod ka lang sunod sa balita sunod sunod ka ng sa mga post na mga kahit na itong sinasabi ko sa inyo huwag kayong sumunod sa akin basta kung ano yung strategy nyo sundin nyo lang kaya yung sunod ng sunod sa mga balita kasi nga hype hype tapos yung iba pag na, paano kung nakabili ka rito yung sasabihin mo sa iyong sarili ay meron ka na, investor ka muna, di ba? Investor mode kasi nintay mo siya angat. Eh ngayon, bumagsak. So, kung, kung nakabili ka dyan, mahirap dyan. Bumagsak ngayon. 72%, halos maubos na yung portfolio mo kung in-all-in mo pa. Eh, pag hindi mo siya in-all-in, divide 3. At least, konti, pero kahit na. Divided by 3. So, nasa ano ka, mga 25% loss ka, di ba? 20% loss, mga ganun. So, kailan pa siya angat ulit? May pag-asa nga angat siya pero babagsak na naman. Parang downtrend eh. Na angat siya ng O, oh, babagsak na naman. Okay, lang nakabili dito. Yung ikaw nakabili sa tuktok. Atos, wala kang protection na stop loss. Yun, mahirap. Kasi hindi ka magiging successful trader pag wala kang stop loss. Wala kang stop levels. Yung mga stop levels natin, lalagay natin sa tama rin. So, kaya tumitingin ako sa bid and ask. Dahil dyan na natin malalaman kung saan nila nilalagay yung mga orders nila. Lalo na may mga bangko. Yung malalaking funds. KPPI, si Land, LBC, si LC. So, ikaw muna. Saglit, a moment. Break time, break. Saglit muna. So, ngayon, balik tayo ulit. LCB, LFM, LIHC, LMG, L, si LPZ, si LPZ, sideways, LR, so, si LRP, LRW, LSC, LTG, MA, gap down ka abe o manila mining ano. So gap down. Mac So si Mac Croatia, let's see. Uh, wala pa siyang masyadong magandang support na tinitingnan natin. Siguro yan ay magiging support na rin to pag nag sideways. So, si Makay, MAH. Ito si MAH, lakas na ito, no? Ewan ko, na-hype ba ito or may news to? Hindi rin ako nakasakay dito. Kasi hindi na ako sumasakay sa low in survey investment. Ewan ko, batin, ba't yun? But, di ko alam, na-hype siya or matindi lang talaga yung inside news niya. Hindi natin alam. So, kung sa strategy ko, Aka-bili ka rin. Kaso lang. Kaso lang, hindi ako bumili. Bakit? Hindi ko rin siya. Hinti na ako sabi din ask. Hindi ko siya type. Diba? Kasi hindi ako mahilig sa mga ganyang biglaan. Okay yung mabilisan, pero hindi yung mga ganitong klaseng mga move. So, sa aking strategy, yan yun. No? Pero kung yung strategy ay matindi at marunong kayo sa play ng mga ganito, mga breakout ng ganito. So, eh, yung market naman nito, bear. So, kaya cautious ako dyan. So, congrats sa mga nakasakay dyan. hindi ba ako nang hinayang dyan dahil hindi nga pasok sa strategy. Wala nito yung matibay ang ating trading psychology. May HB, Mark, Maxis, MB, MBC, Metrobank, Med, Mega World, Meralco, MFC, MFIN, MJ, MHC. Grabe si MHC. Grabe sa salo. Pusang gala. Isang araw. Halos 100%. No? Oh. 90.87%. Tapos dito, 8.33% lang. Bakit yun? MJC. Si MJC, babalik ka na siguro to. Gap down. Pabalik na si Reguro ito bigla. Gap down, merong reaction. Hindi natin alam din. Boom. chupetan chupit, chupit. MGIC. So, MPI. Si MPI. Ito, malaking chance si MPI kasi nagbibuild siya ng hospitals matagal na, di ba? So, nag-buyback lang siya. Uh, studies pull out from the area of consumption. Hmm, saan yan? Mm. MPI MPIC unit invest 215 million in Los Baños Hospital operator. Mga ganyan. So, matibay din si MPI eh. Kahit bumagsak siya, may support pa rin, no? Pero pa rin mga positive thinkers about M Metro Pacific investments. Pero sa aking buying pattern for now, hindi ko pa rin siya bet. Mm, kasi yung risk to reward niya, masyadong possible reward ni MP see sa kapol ganyan yung ano natin uh, so that is 1 is to 1 lang so ang ate kasi pag bimili tayo dapat yung stop natin hanggang dito sa ilalim or dito sa pinaka makapal na bid kasi pag nabasag yun di babagsak yun talaga so ibig sabihin marami nagbenta benta no? hindi tayo mag maglagay ng mga dito lang stop loss eh baka lahat na lang ng trade mo ay puro cut loss yan yung kagandahan din ng ano ng plan na yung stop loss may eh, tama lang kung pwede nga lang eh wag ka maglagay diyan maglagay ka man ng farther away from that that point kasi kung sa forex lang eh kung diyan mo ilalagay sa ilalim ng Uh, candle na yan, malaki pa rin ang chance mo na ma-stop hunt kasi yan yung laro ng bangko. Hanap sila ng liquidity. di ba? Pag bumagsak dyan, so, hanap sila ng taga-benta. So, of course, babasagin pa niya yan ng kaunti bago siya angat. Kahit tama yung analysis mo, wala na, na-stop out ka na. Dahil mali yung paglagay mo ng stop loss level yan yan mali ang paglalagay mo so MWC so sa si MWC sa si Meralco Manila Water Company so hindi pa rin Pero supporting na siya support na siya etong candle na to hindi man masasabi kagad so tingnan natin mga sideways dyan or bigla at bukas so mega wide kasi mega wide bagsak kasi construction So, pag nag-stop, ewan ko lang kung mag-stop work ba yung mga construction dahil sa COVID, corona asa-in ko, hindi natin alam. So, NIKL, Sinaw Corporation, NRCP, Sinaw, wow, bumawi Sinaw. So, pag pumasok sa blue, pwede tayo position dyan. Sinaw, kaso lang, nakikita natin si RSI, grabe yung bagsak ni RSI, no? Ay, yung iba, siguro pipik ka niya dyan. Hindi ko alam. Ayoko muna. Ay, hintayin ko muna si RSI yung mga papuntang 50. OM, OPM, OPMB, o -O ORE. So, OVPA, PAL. PAL, bagsak to. Kasi kakancel na yung mga flights. PAX, PBB, PBC. P-Core. So, ang gasolina ngayon mura. So, kaya pabagsak si P-Core, Petron Corporation. Si Perk, Pure Gold. Siguro si Pure Gold ano to? dahil marami yung may to, sa paya, Pure Gold. Or maraming panic buying. So, PHA, PES, PHN, PHR, si Pepsi, Pizza. Uh, baka may marami mag-order kay pizza, no? <laughs> Dahil sa Encom, baka may marami pa deliver na kasi di na lalabas. For the meantime, ah uh, PLC, PMPC, PNB, Phoenix Petroleum. Aba, si Phoenix, matindi. Pumagsak. Biglang binili, eh. Yeah, baka si Alam ano, binili. 45% Phoenix. PNX3A, PNX4, PPC. So, wag, wag, din tayo magtingin lang dito pala sa chart lang. Tingnan natin si bid and ask kasi minsan yung spread niya lang pala nila dyan. No? Pero gumuhit siya na matindi dyan sa chart. Pero pag sa totoong trading uh, trading time or trading yung totoong trading talaga, hindi ka pa pala makapagbenta dahil yun pala naglalaro lang pala sa bid and ask. No? Malaki yung spread niya pala. So, tulad ni Primex. Tinan natin si Primex, ha? PRMX. Okay naman pala yung bid and ask ni Primex. Pero maramang saan yung pinakamatindi. Pag-sealing to si Primex, 2.1, oh. Mm. So baka dito sa 150,000. So 1.87 diyan may nag-set na ng order diyan, oh. no? Ng bintahan diyan. Boom, bukas. Tingnan niyo bukas. Baka angat pa yan ulit. Alam mo naman mga traders, sunod lang sunod sa herd dyan. So, yung mga malaking pera is pwede mamili dyan. So, si Primex, ano ba tayo? PSB, PSE, PTC, PX. Ah, nangyari kay Triple A Equities. mag-log mag, mag out eh pag hindi mo to ginagalaw-galaw. So, let's see. PX, RCB, RCI, Reg, RFM, RLC, RLT, ROC, uh, RHI, rock, R R RWM, SBS, SCC, -C, Security Bank, 7, SFI, SFIP, SGI, SGP, SLI, SMC SM, matindi rin si SM no, isang araw bumawi kagad no. trading halt dito, trading halt dito, nung trading, pabalik ng trading 14%, matindi na rin yan. Nagalaw ni SM. SMC to be, lagpas na natin. SMPH, ganun din. SOC, SPC, SPM, SSI. Grabe. Ito maganda no kala natin pangit yung nangyari ngayon, ito opportunity ito. Dahil pagbagsak pagbagsak niyan, pagbalik niyan, <clears throat> laking chance na labawi yan. Pagbalik niyan, angat ng angat yan ng matitinding percentage isang araw. Pag nakabawi na yan, no? So, mag-ipon na lang kayo ng buying power for now. Huwag mo nang bili ng bili. Tayo ay eh, bibili tayo pero ano lang tayo yung mga konti-konti lang. Si San din, oh. Si San Trust. Oh. So, ano ba yung balita ni San Trust nung, ano? Signed lease deal for hotel casino site. Ah. For casino site. 10.6 million dollars a year for casino site. Aba. Yan pala si, kaya pala mga si San. So, ano ba yung ating strategy kay San? Nasa support na si San, eh. Ganun, parang parehas kay Putas ang style niya. Tingnan natin weekly. mag support So, let's check the resistance muna. Uh, meron siya matinding matinding resistance din. Chan. Okay, let's see in the daily chart. Okay, so be cautious muna kay Santrust. Uh, natin pumasok dito si Sun. Yung araw na yan. Si Sun nga eh. Dumaan ba tayo kay GFC? Bagsak din pala, kaya pala. Suntrust. So, si Jollibee. Bagsak rin si Jollibee, no? Uh, si TKC Steel Corporation. PBGI Tech B. Si Tech, oh, ganda rin to ng run ni Tech, no? Dito, oh. Wow, boom, lumipad. Tapos, pag-angat. Pag meron kang triple A equity na broker, wala, na-trail ka na kagad. Boom, pag-angat, mga trail, trail. Tapos, trail. Tapos, back out, trail. Trail, trail. Ganitong itsura. Ah, wala na, out ka na dito. Pag ganito, kandila. Or kung i-trail mo dyan, no? 128% pa rin. That's good, that's good. Sige lang, kasi itong broker na to ang mapapayaman sa atin. Triple A gratis. So, hindi ako affiliate dyan. Palitin ko, hindi ako affiliate. Basta nagustuhan ko lang yung broker. Kaya, sinali ko dito sa aking blog. So, UNI, UPM, URC, B, Baita, VLL. Eh, Baita Rich Corporation. Kailangan sa COVID-2019. Pero hindi mo natin to bilhin dahil speculate muna tayo dyan. PMC, VUL BBT, Web Cebulo, oh. Cebul, Vulcan Industrial Mining, sa may support niya. Wala, malayo PBT Web Win. Si Wilcon. Ang tindi ni Wilcon. Biglang ang to Boom. Ang tindi. Kung nakabili ka dito, dividend ka na dividend ni Wilcon. Tuesday, March 17, kaya pala. Dividend, swerte yung nakabili na. So, nakabili ka dito. So, meron ka ng Dividend sa March 7, sa March 17 yung ex date. So magkaroon ka ng dividend sa payment date April 16. Nakabili ka kay Wilcon. Di pa huli naman kay Wilcon, makabili ka yata 3 days before sa ex date and within that plus 16, pwede pa. Pwede pa bumili bukas. X and Z. Z. Biglang angat nito si Z. Spike, spike style din. Sure pass. Okay. So, yan lang po ang ating vlog, ang ating uh, discussion today. So, didiscuss din natin si XRP, mga cryptocurrency in the coming days. Basta si XRP and BCH, nakabili na tayo, nakaposisyon tayo ngayon, araw na to. And then si BCH din, ganun din nakaposisyon tayo. But si Bitcoin dito ay po pumosisyon. Bilang, di, di ko lang trips muna sa Bitcoin. Pero pwede na yung position ka Bitcoin dahil ito yung short term support niya kay Bitcoin. And let's see in the coming days, malaki din chance. So what is the future of the cryptocurrency? Kasi dapat si cryptocurrency ay magiging self Uh, dapat safe haven currency dapat kasi yung mga currency ay bumagsak pero nananatiling si Swiss franc pa rin ang safe haven currency. Ating pat patunayan sa next vlog kung bakit nagiging safe haven currency pa rin si, si Swiss franc. Magtatanya naman si Canadian dollars bumagsak kasi malakas si Swiss franc. 'Di diba? Tulad ni Swiss franc Japanese yen pa nga, 'no, oh, 'di ba? angat, tapos bigla bumagsak ang angat. Swiss franc. Swiss franc, Singaporean dollar. O, oh, angat ng Swiss franc. So, ibig sabihin, yung mga pera na uh, sa mga iba't ibang bansa na nagkakaroon ng macro macroeconomic problem tulad ng COVID-19, ay nililipat nila yung pera nila sa Swiss bank. Tapos, binili nila ng Swiss franc. Kaya ganyan ang nangyari. Malakas yung Swiss franc. Hindi sila bumili yung iba ng cryptocurrency dahil speculative pa nga yung cryptocurrency pero ako bumili na ako ng speculative cryptocurrency dahil malaki ang aking ang aking uh, faith na magiging maliligalize na rin to balang araw dahil tulad niyan paper money pag hinawakan mo yung pera di ba isipin niyo pag hinawakan mo yung pera at yung humawak sa pera ay may virus lipat siya ng lipat sa iba't ibang tao in a span of time. Hindi lang siya, kaya, ibig sabihin, for example, yung virus ay magstay 4 hours, like 9 hours. E paano yung sumulod na humawak within that hour, 1 hour, kung sino yung bin, nabigyan ng sa cashier, di ba? So, maganda pa rin, magpay ka sa online payment like GCash ba ngayon, Paymaya ba ngayon, or sa cryptocurrency, di ba? Hindi natin alam. In the future. So, good night everyone. Sa so, hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo and mag-like sa aking video. So, marami kayong matutunan about trading and in times like this, pag nasa bahay lang kayo at may internet kayo, pwede na kayo mag-trade and dapat munang pag-aralan nyo muna ang trading kasi paano na lang kung mag-stop work tayo. So, while nag-stop work kayo, meron kayong mga buying power dyan, pwede kayo mag-trade, mag-chupet lang, biglaan, 10%, 20%, kung makuha nyo in a month, or weeks, or days, so mas maganda. Hindi mo na kailangan na lumabas sa inyong bahay para magkapera. makakapera din kayo dito. Pag marunong kayo, at pag nakasali kayo sa 1% sa population na nag-trade sa stock market, cryptocurrency market, and forex market. Good night, everyone. See you in the next video.